Mahigit 3,000 po na magsasaka sa bayan po ng San Nicolas, Pangasinan ang nakinabang naman po sa inilunsad na Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Program at Fertilizer Distribution ng Department of Agriculture, Regional Field Office 1. Katuwang po ang lokal na pamahalaan. Isinagawa sa San Nicolas Public Auditorium ang pamamahagi ng unconditional cash assistance at para sa 3,226 na rice farmers kung saan tumanggap ang bawat benepisyaryo ng tig 2,325 pesos sa ilalim ng 2026 General Appropriations Act or Republic Act number 12314. Kasabay po ng cash aid distribution, isinagawa rin ang pamamahagi ng organic fertilizers sa ilalim ng Masagana Rice Program para sa dry cropping season 2025-2026. Kabuang 1,893 na rice farmers ang tumanggap sa iba't ibang farm inputs tulad ng urea, humus, bio-N at humi-N upang mapalakas pa ang produksyon ng palay. At samantala 200 corn farmers naman po ang nakinabang sa ilalim po ng Yellow Corn Production Enhancement Program matapos makatanggap ng urea fertilizers bilang suporta sa pagpapataas ng ani ng mais. IFM News. IFM News. IFM News.